good afternoon. So today, ipapakita ko sa inyo, today magluluto tayo ng banana turon with langka. So pinaka simpleng gawin, pero gusto ko lang ipakita ko sa inyo since gagawa ko ngayon, magluluto ako ng aming snacks. So tuturuan ko kayo kung paano yung pagluto. So, eto yung gagamitin natin lahat. As in, eto lang. So, meron tayong saging na saba, meron tayong lumpia wrapper, at water, meron din tayong langka, so ating pato. So babalatan ko lang to and then kukunin ko tong langka sa kanyang para masimulan na natin. So, eto siya guys, nagayat ko na yung ating langka. Ito yung saging, nabalatan ko na rin. So, ang gagawin natin, etong saging, hindi ko na siya hahatiin. But, kung ibibenta nyo siya, mas better na bumili kayo ng mga malaking saging. Or okay rin naman mga ganitong kalaki. Mga tinan nyo siya kalaki, ganyan siya. Pwede siyang hatiin para mabenta mo siya ng mura at malaki yung kikitain mo. But since kakainin lang din naman namin to, so isang buo yung aking gagawin gagawin namin saging na turon with langka. So, i-share ko na sa inyo yung pagluto ng pinaypay. Yung sabi ko nga, hindi masyadong hinog kasi maano siya. Na-film ko na yan at panoorin nyo kung hindi pa napanood. Pero ito sa ating turon, mas gusto ko yung medyo hinog na siya para mas matamis. Kasi ididiretso mo lang naman siya ibabalot, 'di ba? So ang gagawin natin dito guys, so meron na tayo ditong wrapper. So isang buo na ganito yung ating ilalagay. Kasi hindi naman siya ganun talaga kalaki. And then ilagay natin. So, ganito ko siya gawin. Medyo marami yung langka natin. Pero kung ititinda nyo, hindi naman siguro ganito karami. Pero since kami lang din naman talaga yung kakain, kaya dinamihan ko na. Kasi, mas maraming langka, mas matamis siya, at mas masarap siyang kainin. Ayan. So, ito yung ating nagawa. Ating unang nagawa. Medyo malaki siya. So, ito kasi guys, itong aming nabili is small. Meron kasi mga sizes yung mga lumpia wrapper. So, itong binili namin is small. Meron pang mas malaki nito. Kung gusto nyong, mas malaki, meron na bibili. Ito naman, 15 pesos yung isang ganto na small. Tapos, yung sunod naman nito, I think nasa mga 20 pesos ata yung price. Mas malaki siya dito. Kaya, ayun yung naging itsura niya. Nag-decide ako na maghati kasi gusto kong makita ninyo kung ano yung itsura niya pag ginahati natin yung saging at ilagay dito sa ating wrapper. So, ang gagawin natin, maglagay tayo ng dyan sa ilalim. Tapos, nakaganyan yung saging. Kasi kung ibibusiness nyo, mostly sa mga nagtitinda nito, hinahati nila kasi mas nakakatipid sila doon. And mas malaki yung kinikita nila. So, eto naka-wrap ako ng maliit. Ito yung maliit na ginawa natin. Pwede itong ibenta ng 5 pesos. Ganyan yung itsura niya. Ito yung malaki. Ito yung maliit. Dito sa amin, may nagbebenta ng ganito kalaki. 10 pesos ang isa. Ayan. Ito yung nagawa natin lahat. And meron pa tayong extra na lumpia wrapper. So, itong lumpia wrapper guys, pwede natin itong ilagay sa refrigerator para hindi siya amagin.
Kaya ilalagay natin ito sa ref. At pwede pa natin itong magamit sa susunod nating luto. Eto, nagpainit na tayo ng oil. Medyo konti lang yung oil natin. Kaya nagpabili ako ng oil kasi naubusan kami ng oil. Pero, magpapainit tayo. Tapos guys, importante na meron kayong salaan na ganito. Or hindi man lang ganito. Pero at least meron kayong salaan na magagamit. Para at least masala yung mga oil. And gustong-gusto ko tong salaan namin na to. Kasi meron din siyang sa salaan, ilalagay mo lang to doon para masala din niya yung oil dito lang sa loob ng lagayan. So, ito nabili ko to sa Japan Home. Pero I think meron nito sa Novo. Mura lang to. So, una natin gagawin is, syempre nagpainit na tayo ng oil. Gawin natin dito is, ilalagay ko muna to without the sugar. The sugar kasi para lang, dumikit yung latik sa kanya. Kasi pag diretso sa latik kasi hindi siya masyadong dumidikit yung sugar. So, ilagay muna natin. So, eto siya. Careful lang talaga tayo na maghalo kasi baka tawag dito, matanggal yung wrapper sa saging. So, mas better na i-ano talaga siya, i-fried muna ng konti hanggang mag-golden brown. Tapos, hanguin para at least hindi siya masisira or maano yung wrapper. So, ito yung ibig ko sabihin guys. Mabilis na mabilis lang hanggang sa mag-brown lang siya. Kasi, pag naglatik na tayo, kasi ngayon ginagamit ko itong food tong para at least hindi siya ma-deform. Pero pag naglatik na tayo, kailangan na natin siyang haluin. So, dahil medyo toasted na yung ibabaw niya, hindi na siya ma-deform or yung yung kanyang wrapper. So, kailangan natin, ito na yung gagamitin natin pag naglatik na tayo. Kagaya nito, ayan, mabilis lang naman to. Pag golden brown, hanguin ang diretso. Ayan, so gumagamit ako ng food tong para hindi siya ma-deform. Sunod na step is, maglalatik. So, na-share ko na din ito sa aking mga past na videos. So, i-search nyo lang kung paano tamang pagluto ng banana Q. I-search nyo lang guys kasi na-share ko na yan. And then, yung tamang paglatik na kailangan mong malalaman na pwede nang ilunod yung ating saging. So, ganyan yung itsura pag nalatik na siya. Actually, eto, hindi talaga to. Kung gusto mo tong medyo dikit na dikit talaga yung latik, medyo patagal-tagalin mo lang yung sugar bago mo ilagay yung saging. Pero ito sa akin, gusto ko ganyan lang yung ating pagkalagay ng latik. So, eto na siya guys, yung ating final na luto. Yung ating saging na turon with langka. So, ayan guys. Thank you guys for watching and sana meron kayong natutunan doon sa aking i-share. And please don't forget to subscribe and like this video kung nagustuhan nyo yung itong ganitong klaseng video. And sana ay itry nyo i-business ito dahil I'm sure papatok yan dahil masarap talaga pag merong langka. So, ayun. So, see you sa susunod nating video. Paalam! Yummy dili. Man, sisa man. Yummy?